Inaresto ng anti-drug operatives ang isang construction worker matapos na magpositibo sa ikinasang operasyon sa barangay Bahay, Libmanan, Camarines Sur. Umaga nitong Martes, July 8. Kinilala ang suspect na si alias JR, 33 anyos, residente ng barangay Santo Niño, Binyan, Laguna, na pansamantalang nakikituloy sa barangay Bahay. Nasamsam mula sa kanya ang 100 gramo ng shabu na tinatayang nagkakahalaga ng 660,000 pesos. Ayon sa pulisya, kasama ang suspect sa listahan ng mga itinuturing na high-value target. Incidentally, during the body search, nakakuha pa ng gadning more or less, as mentioned, yung 100 gram, meron siyang estimated na street value na 680,000 pesos. So, the operation was conducted together with the presence ng mga witnesses, mandatory witness natin. So, may elected official pong kasama, may media representative, at syempre may body-worn cameras pong suot yung ating mga operative. Sunod naman na naaresto nitong Miyerkules, July 9, ang suspect na kinilalang si alias Kokoy. Itinuturing din na high-value target na residente ng parehong lugar. Nakuha mula sa kanyang posisyon ang 30 gramo ng shabu na may tinatayang halaga na aabot sa 204,000 pesos. Well, yung investigation kasi natin leading kung sakasakalin sabihin namin na pareho ng source because halos magkatabi lang yung barangay. But then definitely kahit tanungin mo sila, hindi yan sila amin. So, syempre we have our own intel community, meron tayong mga BINs, yung intel po namin yung makakasagot niyan. Naaresto ang dalawang suspect ng pinagsanib puwersa ng Provincial Police Drug Enforcement Unit, Provincial Intelligence Unit, PDEA Bicol at Libmanan Municipal Police Station, Camarines Sur Police Provincial Office. Just be very careful and mindful kasi just like the other places, meron din po kaming mga tao na nagmaman sa labas na hindi in uniform, in plain clothing, and also we have a strong community to back us up. So kahit wala yung police, meron kaming community to police the community. So yun po yung asahan nila na meron kami mga informants coming from the community kasi na-maintain and establish na po ng Libmanan PNP ang magayon na rapport sa community. So that's I think for the police community relations namin. Nasa kustudiya pa ng Libmanan Municipal Police Station ang mga sospek at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.